Sabi ng mga kababayan natin, aba, bigla daw tinanggal yung prayer rally. Dahil nga, siguro napagtanto na itong grupo ni Duterte na hindi naman kasi bagay sa kanila yung prayer rally. Ngayon naman, peace rally ang kanilang dapat ay inilunsad o dapat ay ginanap sa isang area dyan sa Bulacan. Hindi daw natuloy. Alam naman natin ang kalakaran ng mga Duterte. Ano ho? Hakot. Alam naman natin na uh, sila yung matinding manuto, manuto at manloko ng mga kababayan natin. Pinapaniwala pa rin nila ang kanilang mga sarili na buhay pa ang mga diehard. Sa so tingin ko wala na. So ang nakikita nating rason kaya hindi natuloy itong peace rally ko na ito ay hindi hindi na buo yung gusto nila na na dami ng dadalo dito sa rally dahil talagang mapapahiya sila diyan hindi siguro nagkaroon ng maayos na koordinasyon, hindi na bayaran yung mga dadalo, hindi na pagplanuhan kung paano hahakutin yung mga dadalo na yon. Yan. Yan po ay pakitan tao. Okay? Yan po ay gustong ipabatid sa publiko na ng siligong na marami pa rin siyang taga-suporta. Ang mga taga-suporta niyo po ay yung mga tao na karamihan dyan ay mga trolls pa rin, syempre. Pero sa totoo lang, nabubuwag na po itong mga diehard. Siguro naman kahit tumingin tayo sa paligid natin, pa, paunti na ng paunti yung mga taong naniniwala at sumasuporta dito sa dating presidente na ito. Yon. Ano ba ang rason kung bakit na cancel nga daw itong uh, peace rally na ito? Napapadalas, ano ho, prayer, kung hindi nga prayer rally, ganito naman, peace rally ang ginagawa na itong um, grupo ng mga Duterte at mga taga-suporta nga, kakaiba rin. Ano ho? Prayer rally. Peace rally. <laughs> Bakit? May away? Sabi nga ni Mr. Robin Padilla, ayaw daw ng gulo na si, si, si Marcos Ju ah, si Digong. Hindi daw siya mahilig sa awa. <laughs> ah, kaya pala. Kaya pala ganito ang mga inilulunsad o ginaganap na pagtitipon na itong mga Duterte, mga peace rally. Diba? Layo pa ng election, ano ho? Pero may mga ganyan na silang peace rally. The holding of Hakbang ng Maisog's Peace Rally, scheduled to be held, held later at 5pm in Bustos, Bulacan, has been cancelled. Ano daw ang rason? To avoid chaos daw and suffering resulting from government's stringent measures aimed at preventing the peaceful assembly from taking place. <laughs> Kaya pala sabi na si Baste ay, ito daw ay labag sa karapatan ng ating mga kababayan sa pagtitipon, the right to assembly. Yun, meron din bahayag yung uh, mayor naman ng, uh, ng Davao City. So ano daw, uh, gusto lang daw iwasan yung kaguluhan at posibleng suffering. <laughs> Kakaiba, ano? You see, hindi pa, hindi pa ba tayo nananawa sa drama ng mga Duterte? Sa drama na itong si Okay? Kung talagang peace rally na matatawag yan, at sino naman ang magkaka-interes na uh, gawa ng kalokohan na itong peace rally na ito? Ano yun? Parang iniisip mo na sobrang daming tao ang darating? Parang iniisip na, mo na peace-loving ka? You want to instill to people na totoo yung sinasabi ni Ms. Robin Padilla na ayaw mo ng gulo? No. Gusto mo ng gulo. Okay? Baka, baka nga kabaliktaran ito eh. Wala ka siguro nakikitang uh, posibleng rason para maging uh, or para pag-usapan itong, itong peace rally na ito. Kasi kung tutiusin, kung titignan niyo po, hindi pa talaga ito na pag-uusapan. So siguro nagkulang yung mga uh, alipores, yung mga galamay na itong sidigong na nasa social media, nagkulang okay, sa so, pag-promote na itong rally na ito. Ang intensyon naman ng mga Duterte ay mag-ingay. Sa puntong ito, ah, mag-ingay, at yun nga, ipakita sa ating mga kababayan na may power, may force pa rin ang mga Duterte. Na yan pa rin sa likod nila ang mga diehard. Nako, malabo na po yan, di ba? Tignan nyo naman, tignan nyo naman yung mga nasa social media kung paano ngayon iangat ang mga Duterte. Diyos ko po, sa panig ng mga ha-camping, dapat lang na tayo ay manatili kung nasaan tayo. Huwag tayong sasanib sa kung kanino, sa kampo man itong mga Duterte at natural sa kampo rin ng mga Marcos. Hindi natin hindi natin um, hindi tayo magpapadala sa kanilang mga sa kanilang mga imbis, imbitasyon dahil al alam mo daw etong etong mga Marcos nililigawan daw nila ang mga Pink Forces dahil siguro nakikita nila na na nasa gitna ang mga kakamping at yun nga sayang kung walang makinabang sa force naman ng mga kakamping alam niyo naman yung power nating mga kakamping ano ho talagang solido tayo kaya good luck kung ano man ang pinaplano nitong dalawang grupong ito kung ano man yung posibleng maging uh, bangayan sa mga susunod na panahon sa mga susunod na araw tayo po ay manatiling mapagmatsyag, manood lang po tayo at mag-enjoy sa kanilang uh, sagupaan. Good luck!